hindi sila nagpasak. Nagpasak. Holy Spirit yan. Nagsusipas yan. Pawala. Magandang hapon po sa lahat. Sama po natin sa ating misa ngayong hapon na to ang mga sumusunod na intensyones. Para sa pasasalamat ni John Carlo de las Armas. Para sa kaarawan ni Sarah Jane Dalagido. Para sa natatanging kahilingan ni Maria Cristina del Ramas Camila Tabukol at ng St. Jude Tadeus Parish Pastoral Council ng St. Jude Village Officers and Homeowners. Para sa mabilis na paggaling ni Norman Silva, Kevin at Leonida Baston, Lionel Gopez, Ligaya Lagasca, Alicia Biray, at lahat ng mga kamag-anak at kaibigan naming may sakit. Para sa ligtas na paglalakbay ni Dindin Ramos. Para sa mga kaluluwa ni na Mark Louis Tongyo, Rolando Canlas, Juanita Lagason, Concepcion Casino, Esperanza Ruiz, Alberto Ruiz Sr., Cristina Ruiz, Marvin Ruiz, Soledad Galang, Manuel Gonzales Sr., Consolacion Gonzales, Benjamin Sarmiento, Julieta Esposo, at lahat ng kaluluwa sa purgatorio.
Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen. ang pagpapala ng ating Panginoong Hesukristo, ang pag-ibig ng Diyos, at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo, naway sumainyong lahat. At sumayin niyo rin. Magandang hapon po sa inyong lahat. Magandang hapon po, Among. Patuloy po nating isama sa ating dasal ang pamilya ni Father Norman Arce habang po sila ay nagluluksa dahil sa pagkamatay ng kanyang nanay, si Mrs. Norman Arce. Isama rin po natin ang kaluluwa ng kanyang nanay na si Ma'am Tita Norman po. Tita Norma. Hindi po ako si Father Norman. Si Father Herwin Bulaon po sa seminaryo naka-assign. Mga kapatid, aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya'y sinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos. Patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, gawing mong sa masasayang araw na ito
ng aming pagdiriwang sa pagkabuhay ni Kristo, kami makaganap ng pagdiriwang na wagas upang ang aming ginugunita ay lagi naming matupad sa gawa. Sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa Gawa ng mga Apostol. Noong mga araw na yon, may ilang taong dumating sa Antioquia mula sa Judea at itinuro sa mga kapatid ang ganito: kapag hindi kayo nagpatuli ayon sa kautusan ni Moses, hindi kayo maliligtas. Tinutulan ito ni na Pablo at Bernabe at naging mainitin ang kanilang pagtatalo tungkol dito. Kaya't napagkaisa ang papuntahin sa Jerusalem sina Pablo at Bernabe at ilan pang mga kapatid sa Antioquia upang makipagkita sa mga apostol at sa matatanda tungkol sa suliraning ito. Kaya't minabuti ng mga apostol ng matatanda at ang buong simbahan na pumili ng ilan sa kanila upang suguin sa Antioquia kasama sina Pablo at Bernabe, at sinugo nila ang mga pangunahin ng mga kapatid, si Judas na tinatawag na Barsabas at si Silas. Ipinadala nilang sulat na ganito ang nilalaman: kaming mga apostol at matatanda ay bumabati sa mga kapatid na hentil sa Antioquia, sa Syria at Cilicia. Nabalitaan naming ginugulo kayo ng ilang kasamaang galing dine, bagamat hindi namin sila inutusan. Di umano'y binabagabag kayo sa pamamagitan ng kanilang sinasabi. Kaya't napagkaisan naming magpadala sa inyo ng mga sugo. Kasama sila ng ating minamahal na Bernabe at Pablo, at di nagatubiling itaya ang kanilang buhay sa piglilingkod sa ating Panginoong Jesucristo. Sinusugo nga namin sa inyo si Judas at si Silas upang ipaliwanag sa inyo ang nasasad sa sulat na ito. Sa udyok ng Espiritu Santo, ang naging pasya namin ay huwag na kayong atangan ng iba pang pasanin, maliban sa mga bagay na talagang kailangan. Huwag kayong kakain ng anumang inahandog sa mga Diyos-Diyosan, ng dugo at ng hayop na binigti. Huwag kayong makikiyapid. Layuan ninyo ang mga bagay at mapapabuti kayo. Paalam. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmong tugunan, naway magpapuri sa iyo ang lahat ng tao. Naway magpuri sa iyo ang lahat ng mga tao. O Diyos, pagpalain kami't kahabagan, kami, Panginooy, iyong kaawaan, upang sa daigdig mabatid ng lahat ang iyong kalooban at ang pagliligtas. Naway magpuri sa iyo ang lahat ng mga tao. Naway purihin ka ng mga nilikha, pagkat matuwid kang humatol sa madla. Ikaw ang patnubay ng lahat ng bansa. Naway magpuri sa iyo ang lahat ng mga tao. Purihin ka, nawa ng lahat ng tao. Purihin ka nila sa lahat ng dako. Ang lahat sa aming iyong pinagpala, naway igalang ka ng lahat ng bansa. Naway magpuri sa iyo ang lahat ng mga tao. Pagbasa mula sa Aklat ng Pahayag. Nilukuban ako ng Espiritu at inihatid ako ng anghel
Sa ibabaw ng isang napakataas na bundok, ipinakita niya sa akin ang Jerusalem, ang banal na lungsod na bumababa mula sa langit buhat sa Diyos. Nagliliwanag ito dahil sa kaninangan ng Diyos, kumikislap na gaya ng hiyas na spengsinlinaw ng kristal. Ang pader nito'y makapal at mataas at may 12 pinto. Bawat isa'y may bantay na anghel. Nakasulat sa mga pinto ang pangalan ng 12 lipi ng Israel. 3 ang pinto ng bawat panig. 3 sa silangan, 3 sa timog, 3 sa ilaga, at 3 sa kanluran. Ang pader ng lungsod ay may 12 saligang bato at nakasulat dito ang pangalan ng 12 apostol ng Kordero. Napansin ko na walang templo sa lungsod sapagkat ang Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat at ang Kordero ang pinakatemplo roon. Hindi na kailangan ang araw o ang buwan upang liwanagan ang lungsod pagkat ang kaninangan ng Diyos ang nagbibigay liwanag doon at ang Kordero ang siyang ilawan. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Tayo pong lahat, ang sa aking nagmamahal, tutupad sa aking aral, ama't ako'y mananahan. Sumainyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Ang umiibig sa akin ay tutupad ng aking salita. Iibigin siya ng aking Ama, at kami sasakanya at mananahan sa Kanya. Ang hindi umiibig sa akin ay hindi tumutupad sa aking mga salita. Hindi akin ang salitang narinig ninyo, kundi sa Amang nagsugo sa akin. Sinabi ko sa inyo ang mga bagay na ito, samantalang kasama pa ninyo ako. Ngunit ang patnubay, ang Espiritu Santo, na susuguin ng Ama sa pangalan ko, ang siyang magtuturo sa inyo ng lahat ng bagay at magpapaalala ng lahat ng sinabi ko sa inyo. Kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ay hindi katulad ng ibinibigay ng sanlibutan. Huwag kayong mabalisa, huwag kayong matakot. Sinabi ko na sa inyo, ako'y aalis, ngunit babalik ako. Kung iibigin ninyo ako, kung iniibig ninyo ako, ikagagalak ninyo ang pagpunta ko sa Ama, sapagkat dakila ang Ama kaysa sa akin. Sinasabi ko na ito sa inyo bago pa mangyari, upang kung mangyari na, kayo'y manalig sa akin."
Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Jesucristo. Magandang hapon pong muli sa inyong lahat. Alam niyo po, sa bawat estado ng isang seminarista, kasama ang krisis o sinasabing kapagsubukan. Minsan nga po, sabi ng isang pari, mas nakakatakot kapag ang isang seminarista siguradong sigurado sa buhay pagpapari. Palagay ko lang naman po, kahit anong estado ng ating buhay, kahit ano pa pong tawag sa atin ng Diyos, lahat ay dumadaan sa pagsubok o sa krisis na tinatawag. Tayo pong mga Pilipino, sanay na po tayo sa mga krisis. Krisis sa kuryente, krisis sa tubig, krisis sa bigas, at kung ano-ano pa. Pero may isang malaking krisis po tayong kinakaharap sa ating panahon. Ito po yung tinatawag nilang moral degradation. Nagiging normal ang abnormal at abnormal naman ang normal. Ang tama ay ginagawang mali, ang mali ay ginagawang tama. Pinagtatawanan pati ang pagbabastos sa dignidad ng tao. Hindi na alam kung ano nga ba ang tama sa mali. Mga minamahal na kapatid, kay Kristo, sa ating Ebanghelyo, ang Panginoong Jesus ay inihahanda ang mga alagad at ang simbahan para sa mga pagsubok at krisis na kanilang kaharapin sa kanyang pagbabalik sa kanyang Ama. Tandaan po natin, sa loob lang po ng I think next week lang po, ating pong ipagdiriwang ang pag-akyat sa langit ng ating Panginoon. Ito po yung tinatawag nilang farewell address ng Diyos. Katulad nga po ng mga naranasan natin sa mga parokya, ang ating mga pari o parish priest ay nagsilipatan na sa kanilang mga bagong assignment. The Lord also knew that His church will be facing crisis in every generation. Alam po ng Panginoon na sa bawat panahon ay mayroong kakaharaping krisis o pagsubok ang kanyang simbahan. Ang mga taong isabuhay o gustong isabuhay ang kanyang mga turo. Sa ating unang pagbasa po, mababanaag po natin ang unang mga problema sa simbahan. Paano nga ba makikitungo ang mga nananampalatayang mga hentil sa mga Kristiyanong mga Hudyo? Ano nga ba ang magiging batayan nila? Tradisyon ba ng mga Hudyo o ang tinuturo tungkol kay Jesus? Fast forward, after 2,000 years, ang simbahan ay patuloy na lumago pero hindi kailanman nawalan ng mga pagsubok. Katunayan po, sa panahon ng pagsubok, lalong kumikinang at nag-aalab ang simbahan sa pagpapala ng Diyos. Sabi nga po, marami pang kakaining bigas ang simbahan bago mangyari ang sinasabi ng pangalawang pagbasa, ang maringal na bagong Jerusalem at kaganapan ng kapayapaan. Pero ang tanong, paano ba ginawa ng Panginoong Yesus na ihanda ang kanyang mga alagad at ang kanyang simbahan? Sa Ebanghelyo, inalahad ni Jesus ang dalawang bagay. Una, ang paggabay ng Espiritu Santo at ang pangalawa, ang mismong kapayapaan ni Kristo. Una po, ang Panginoong Jesus, inihanda niya ang mga alagad, ang simbahan, sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Sabi nga po, ang patnubay, ang Espiritu Santo ay ipapadala ng Ama sa pangalan ko.
magpapaalala sa lahat ng sinabi at tinuro ko sa inyo. Paganakan na kaya kayo, ing sablang sinabi ko kaya kayo. At ang banal na Espiritu ay hindi lamang mananahan sa ganitong simbahan. Hindi lamang siya mararanasan sa mga Kristiyanong komunidad. Pero ang Espiritu Santo ay mananahan sa bawat isa sa atin. Ang Espiritu Santo ay pwedeng maranasan ng bawat isa dahil sa pangako ng binyag. Ibig sabihin, kung itutuon lang natin ang ating sarili sa Diyos, siya ay makakagawa ng mga kagilagilalas na mga bagay sa pamamagitan ninyo, sa pamamagitan ng bawat isa. Anong kailangan? You just need to align your life to the will of God. Ang banal na Espiritu ay karamay at kaantabay sa ating buhay. Kayantabe at kayabeya. The Holy Spirit will also convinces us of the right when we need to do what is right and correct us when we do wrong. Ang pangalawa po, sabi ng Panginoon, kapayapaan ang ibinibigay ko, kapayapaan ko ang iiwan ko sa inyo. Inihanda ni Jesus ang bawat isa, ang bawat mga nananampalataya sa kanyang kapayapaan. Na tayo po dahil sa ating maigting na pagkapit sa Diyos, hindi tayo mababahala anuman ang mangyari sa ating paligid. Katunayan, sa panahon ng walang kasiguraduhan, tayo ay patuloy na kumakapit sa Diyos. Sabi ko nga po, higpitan ang hawak sa Diyos. Dahil sa paghawak sa Diyos, ang Diyos ay hindi tayo kailanman bibitawan. In our time, we spend so much to have peace. Some people hires bodyguards or security guards. In different places, there are installed CCTV to watch us 24 hours a day. On a large scale, billions are spent to secure one's peace in one country. Pero, sa katunayan naman po, wala pa ring kapayapaan sa mundo. Puro balisa, puro sa takot nabubuhay ang tao. Ang kapayapaan ay isang ugnayan at relasyon sa mismong kapayapaan. Ang kapayapaan na sinasabi ko ang Panginoong Hesukristo. Sabi nga po sa Salmo, "Be still, for I am with you." Kung alam mong kasama mo si Kristo, ikaw ay makakaranas ng kapayapaan sa gitna ng kaguluhan. Ang pagsubok o krisis sa buhay ay magpapatuloy at yan ay minsan magdadala ng takot at pagkabalisa. Pero tandaan, ang Espiritu ay sumasa atin at magpapaalalang si Kristo lamang ang makapagbibigay sa iyo ng tunay na kapayapaan. Nawa ang Espiritu ng Diyos, ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. Amen. Sitayo po tayo. Ipahayag natin ang ating pananampalataya. Sumasampalataya ako sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ko kay Jesucristo, isang anak ng Diyos, Panginoong nating lahat. Nagkatawan tao siya, lalang ng Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing, nanawag sa kinaroroon ng mga yumao, at nang may 3 araw, nabuhay na muli, umakyat sa langit,
naluluklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulang paririto at uhukom sa mga nabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamaan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Hilingin natin sa Ama na isugon niya ang Espiritu Santo upang tayo gabayan at paalalahanan ng mga turo ng Panginoon. Sa bawat kahilingan ng ating itutugon, Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Panginoon, digin mo ang iyong bayan. Gabayan nawa ng Espiritu Santo si Papa Francisco sa pamumuno ng simbahan at pagpapatuto sa pag-ibig ng Diyos sa harap ng mundo na bihag ng materialismo. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Magsumikap nawa ang mga bagong halal na pinuno ng bayan na tumulong sa paghilom ng mga sugat ng pagkawatak-watak na sanhi ng politika. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Maging bukas nawa ang kabataan sa mga turo ni Kristo at maging daan din sila ng pag-ibig ng Diyos sa kanilang kapwa. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Pagpalay na tingatan nawa ng Panginoon ang mga pulis at sundalong nagsusulong at nangangalaga sa kapayapaang hatid niya sa atin. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Sa katahimikan, hingin natin ang ating mga personal na panalangin. Ama naming mapagmahal, ipagkaloob mo ang mga kahilingan ng iyong mga anak na buong kababaang loob na nagsusumamo sa iyo. Sa ngalan ni Kristong aming Panginoon. Amen.
Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos Amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa inyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, paakyatin mo sa iyong piling sa kalangitan ng aming mga panalangin, kalakip ng haing mga alay, upang ang mga pinaging dapatin mong gawing dalisay ay maging marapat na makasalo sa piging ng iyong pagmamahal sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Tinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya'y pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Ngayong ipinagdiriwang ang paghahain ng Mesiyas, ang maamong tupa na tumubos sa aming lahat. Siya'y talagang maaasahan at ang katapatan niya sa pananagutan ay siyang bumago sa dating pamumuhay sa sangkatauhang namihasa sa pagkasalawahan. Ang dangal ng tao ay ganap na itinampok upang mamana namin sa pagkikipagkapatid kay Jesus. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadalakilaan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kanyang mga lagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayon din naman noong matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga lagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin."
Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo naming kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig, kaisa ni Francisco na aming Papa at ni Florentino na aming Obispo, ni Pasiano na aming Obispo Emerito at ng Tanang Kaparian, at ang iyong mga anak na iyong inipon at gayon din upang sila'y makasamba sa harap ng iyong altar. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at paging dapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, kaisa ni San Jose na kanyang esposo, kaisa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawan namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Bilang isang pamilya, buong tiwala tayong tumawag sa ating Amang nasa langit. Maria
Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Jesucristo. Panginoong Hesukristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo po ang aming pananampalataya at huwag po ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Ito ang kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako.
mananahan din ako sa Kanya. At kung siya'y mamunga ng masagana, siya sa Ama'y nagbigay ng karangalan. Sa ngalan po ng aming kura paroko na si Reverend Father Norman Arce, pinaabot po namin ang taus-pusong pasasalamat sa pagdiriwang ng banal na misa ngayong hapon kay Reverend Father Herwin Bulaong. Maraming salamat po, Amo. Isa po akong pare sa seminaryo. At sa June 3, magsisimula na naman pong papasok ang mga seminarista. Ipagdasal niyo po hindi lamang kaming mga paring naguhubog sa mga seminarista, pero patuloy niyo pong ipagdasal ang mga seminarista
Nawa sa aming mga kakulangan, hindi maging hadlang upang makita nila ang tawag ng Diyos para sa kanila. Dahil kung ang aming mga kakulangan ang maiwan sa kanila, nakakalungkot po ang kinabukasan ng ating simbahan. Kaya nga po, kami po'y humihingi ng inyong dasal. Dahil sa inyong mga dasal, naniniwala po kami, mahuhubog namin ang mga seminarista sa tulong at gabay ng Espiritu Santo ayon sa puso at pagmamahal ng Panginoong Diyos. Magsitayo po kayong lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kaming pinagpagsalo mo sa pagkabuhay ng iyong anak, ay papakinabangin mong lagi sa kanyang lakas bilang bungang masagana ng dulot mong pagliligtas. Sa pamamagitan niya, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Magsiyuko kayo samantalang iginagawad ang pagbabasbas. Ama naming mapagpala, isugo mo ang iyong liwanag upang makamtan ang ibinibigay ng iyong kagandahang loob at may talaga ng tanan ang sarili sa paggawa ng mabuti sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. At pagpalain kayo at ng inyong pamilya ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen. Taglayin ninyo sa inyong pag-alis ang kapayapaan ni Kristo. Salamat sa Diyos.